huwag ko pipindutin. Yung push button. Ay pag narinig ko yung ulan, ay hindi ko pinindot. Ay pag may tunog, pinapipindot. Alin ang nakakarinig sa'yo? Ha? Alin ang nakakarinig? Nandun, narinig mo? Oo, nakakarinig ko. Sabi nung, ay kinakausap ako ano ba? Ay sabi sa akin pag ulan, huwag mong pipindutin. Which one? The one yung Pag hearing aid? tunog, pindutin mo. Ay narinig ko yung tunog. Ay, Okay. ari na